guys, welcome to my YouTube channel. Today I am PBS Kailin. I am PBS Rian. Kami ang nag-PBS. Kung bagong kayo sa YouTube channel, subscribe nyo na. And ang gagawin natin ng Play-Doh Sand. And nahulog guys, sorry. Oh my gosh, guys. Lumakit tayo, te. Yan, lumakit tayo. Yun. And, nakasipa. Yan. And, anong kulay na gusto mo? Pink? Pink ang gagamitin namin. Pink. And, ito na lang, oh. Katulad na ito, guys. Ito yung ginawa ko. Ayan, ito siya. Naging Play-Doh Sand na siya. Ayan, iba ko na natin. Ayan, finish na ko. And, itong Play-Doh hindi ko pa to. Ito kasi ano eh. Ito na, lagyan na natin siya. Ay, my gosh. Wait lang guys, lahat na nahulog. Wait lang guys ha. Ano nahulog? Kunti lang, te. Hindi lalagay ko dito. Sorry. Mama, tikit sa kampo! Mga beshi. Tumuha kayo, beshi. Dami lang lamok. Okay, pakagat kayo dyan. Natin. Sobrang dami naman yan. Yan, nalagyan na natin. Palulit. Pakita natin. Huwag mo nilakay yan. Ayan. Yan! Tudududun! Oh my gosh! Close na natin yan. Bumalik na siya dati. Yan, lagyan na natin. Ito lang, 1/2 eh. Ganyan nakaliit. Ang gusto namin. Tingnan nyo guys. Guys, ito siya guys. Parang tayong ihit. Yan, ito na natin. Naksake. Kaya nga. Magpapalabas kami sa July. Basta July na nakita-kita lang tayo doon. Kasi pagdating na natin ko, may Kinder Egg na pink. Sinira ko. And yan, tapos na ng video natin. Bye guys! Mag-bye ka na. Ano nga pala? Bye-bye, Rihanna. And ako pala si Pides. Kylie!